So hello guys, gusto mo bang kumita ng libre na walang nilalabas na pera? Na hindi na po natin kailangan mag-invest sa mga website na ito upang kumita lamang. So, pumunta na po tayo sa channel na Pagkakaperaan Online. So baka pag napanood mo itong video ko, baka gusto mo tayo mag-subscribe upang always updated ka. Pero bago sa lahat, panoorin mo muna itong aking intro. O ano, saan, sino, bakit, sa paano, paraan. Minsan, ang swerte mo. So hello once again, Pagkakaperaan Online nga po pala. So hindi po ako magtuturo ngayon ng website na pwede po tayong kumita dahil meron po akong ituturo sa inyo sa next video ko siguro. Papakita ko yung live withdrawal ko po para sigurado na maniwala po talaga kayo na talaga nakaka-withdraw po doon. So ito nga po pala, ngayon nga po pala ay ang aking content po ay pagtuturo ng mga tamang pagpalitan ng sub to sub na sinasabi nila o hug to hug na sinasabi nga po nila. So pero hindi po natin alam guys na pag nakikipag sub to sub ka, sa tingin mo ba papanoorin na nila yung videos mo? Hindi guys, kumbaga yung sub lang ang kanilang hinahabol sa'yo. So pwede mangyari ang taas-taas ng iyong sub, pero tignan mo ang mga views mo. So yun ang ating dapat paingatan guys, kahit sobrang dami ng ating views, kahit sobrang dami ng ating subscription, kung ang ating views ay kulang, hindi pa rin po tayo monetize. So ang kailangan po natin ay dapat pantay. So kailangan po natin na meron po tayong subscribe na madami, subscription, o yung mga nag-subscribe sa atin, at saka yung watch hour na mga pinapanood po nila talaga ang ating video. So ito nga po pala ang total lifetime ko pala na views, 787. So sakto nga lang sa aking subscription na talagang pinapanood nga po nila. So yun ang talagang kailangan natin guys. Huwag po tayo magmadali kasi ang YouTube channel natin ay takes time guys. Neither mag-expired ang monetization, naghihintay po yan kahit ilang taon, makukuha rin po natin yan. So ang kailangan po natin guys ay pagsisikap lang. Hindi po natin kailangan na lagi po na ikapag-sub to sub guys, kasi sa totoo lang guys, kahit dami ka subscription, di ka pa rin kikita. Hindi mo ba alam yun? Sa hug to hug guys, hindi po natin, disclaimer po guys ha, hindi po ako professional, pero sinasabi ko na lang po na red flag po ang pakikipag-sub to sub guys. Di nga ba alam? Oh, nakakalusot nga po tayo dahil sa pamamagitan ng mga keywords natin na pang malupitan. Kaya sabi natin, uy, papitik naman ang bahay ko. O pwede namang sabihin mo na, uy, baka naman pwedeng bumisita dyan sa bahay nyo, o pabato naman ang bahay nyo, ganun ang mga estilo guys, para hindi po tayo mahuli. Kasi si YouTube guys, matalino yan, AI yan, kumbaga computer talaga siya, pero mas matalino tayo guys kasi tayo ang program sa kanya, tao ang program sa kanya. Pero sa totoo lang, magaling siya guys. Lahat ng keywords nyo, pinag-aaralan niya kung meron ba kayong kalokohang pinagkagawa. Kaya pag-isipan bago ikapag-sub to sub. At saka mahalata niya guys, kapag alam nyo, kapag once na nag-sub ka lang na hindi mo pinanood ang video niya, automatically spam niya guys. Di ba alam yun? So, ngayon, panoorin mo to upang malaman mo lahat ng aking mga advice sa iyo kung gusto mo magipagpalitan. Pero, makapagpalitan ka, dadami ang subscription mo, pero sa tingin mo ba, madadagdagan din kaya watch hour mo? Sa tingin mo ba, papanoorin nga ba nila? So, yun ang pag-aralan mo guys. So, yun lamang. So, maraming
maraming salamat naman guys. Walang sawang suporta. So, once again, Kameraan Online. O ano, saan, sino, bakit, sa paano, para